So, hi mga sus! Ayan, papunta po kami ngayon sa Cebu. Actually, nahiya talaga ako mag-vlog. Tinatry ko lang. So, hi mga sus! Welcome back to my YouTube channel. So, ayan. Yung flight po namin is 9:25 p.m. going to Cebu. So, waiting pa kami ng 10 minutes na lang. So, tapos, actually, niya talaga ako. Kasi ang daming tao. Ayan. Actually, magugutom na ako. Hi! Ayan, kasama yung manager. Niya ta. Akala niya picture. Ha. Paalis na kami. And then, may batang Inglesero dito sa harapan ko. Kabog. Taray-taray niya talaga. So, siguro magbi-video na lang ako pagbaba ko ng airplane dun sa Mactan Airport. So, bye for now. A few moments later. Ayan. We're arrived at Mactan International Airport. Anong oras na? At papunta na kami sa hotel. So, see you there, guys. Bye! Hi, Mama Sus! Mama Sus! Sorry. Ayan mga sus, pasakay na kami ng taxi papunta sa aming pinag-check-inan na hotel. So, hindi naman siguro mahirap sumakay dito. So, sa hotel na lang tayo magkita. Bye! So, ayan mga sus, we're back at Bird's Condotel. So, kailangan na po namin matulog kasi maaga pa kami bukas for activities and meeting. Bye! Hi mga sus! So, ayan, kakagising ko lang and then kakatapos lang mag-ayos and maligo. So, ngayon is pupunta na tayo din sa kakainan namin and then diretso na kami sa pagmimitingan namin which dun sa may Mountain View Resort. So, as of now, kakatapos lang namin kumain and then waiting na lang kami sa sasakyan. Ayan, may nakikita po kayo nagbubugbugan sa likod ko. So, ayan, waiting na lang. Wait na lang kami sa sasakyan papuntang Mountain View Resort. So, ayan, nandito na po kami sa sasakyan papuntang Mountain View Resort. Lu, ang ganda nun. Kahit Yeah, ito po yung pasyente namin ngayon. May sakit kasi siya. Papaturok po. meron ka, binilan kita. So, Sa alam mo, makikita natin later kung ano yung itsura ng Mountain View Resort. Ma'am Mari, iniwan niya. Ang ingay nyo daw. Sorry na. Sorry na.
Siya po si Miss Lou. Luwag. Luwag. Sabay-sabay. So, later na. Yan mga sus, we're here. Kaso, dito na kami. Mga sus, nakikita nyo, ang ganda dito. Uy mo, nag-vlog ka dito. Yes, ma'am. So, ayan mga sus, medyo mainit. Pero ang ganda dito. Diba? Medyo mainit nga lang, pero laban pa din. Ganda niya, Chef. So, hi mga sus! Kakatapos lang ng aming business review. And then ngayon is Sunday's best na. So, parang cultural na ito. Ang ganda ng venue. Sobra. Yan. So, ayan mga sus, waiting na lang ka po sa mga iba pang guests. So, maya-maya mag-start na rin yung program namin. Pero siguro, hindi po kasi ako pwedeng mag-vlog habang nagpa-program. So, after na lang ng program tayo ulit magkita-kita. So, ayan. Good morning, mga sus. Start na po ng ating day 2. Yan, meron kaming ngayon, activity. Parang yung kagaya sa militar. Anong tawag doon, sir? Patayan courses daw. So, ayan. Pero as you can see kung yung mga ginagawa ng militar, ganun yung gagawin namin ngayon. Yung may mga tawid-tawid sa lubid, gapang-gapang sa ganto. So, yes. So, ayan. So, sana po is hindi ako ma-disgrasya. Oh, no! Pero okay lang. So, papakita ko na lang sa inyo mamaya yung mga obstacle courses. Bibigyan ko kayo ng konting pasilip. So, bye! Kakain muna kami. So, ayan. Yung kakainan namin is dun pa pala sa bundok, sa taas. 300 meters daw. So, Balik na tayo sa taas. hi, ate! Hi ka sa vlog, te. Ha? So, kung gusto niyo pumunta dito, sa Mountain View sa Cebu. So, ayan, pakyat na kami ng bundok. Ang taray ng restaurant nasa bundok. First time ko lang doon. So, paano ko bababa? Buti na ako nadapa. Ay, ayan. Nandito na tayo. So, ayan mga sus, nandito na tayo sa Fire Tree Restaurant. Kaso 8 AM pa daw sila magbubukas, kaya nakiupo muna kami. Ang pagod po maglakad kaya 300 meters tapos pataas or paakyat ang bundok. 2 hours later. Hi mga sus! Papunta na kami ngayon sa activity area. Kakatapos lang namin kumain, so bahala na kung ano mangyayari sa amin dito. Chairman, mag-hi ka naman daw. Yes, hi. Ito po yung chairman of the board. Board lang. Kaninong board? Blackboard! So, papasilip ko na lang later din yung mga obstacle course. So, Is that your
Bye! Hi mga sus! So, papunta na kami sa mga obstacle courses. Hello! We choose the difficult one. Hi mga sus! Hello! Hi mga sus! Kasuso! Ayan mga sus, yan po yung 17 rope courses. So, lover lang, kakayanin natin yan. Bahala na si Barbie. A few moments later. Sus! Ano na mga sus? Nanginginig yung tuhod niya mga sus! Nakadya pag tinamaan si... Raymond, nakakagalay bilisan mo na! Hi mga sus! So, itatry natin ngayon yung hanging bridge. So, ayan. Tignan natin kung makakatawid tayo. Kasi nga, nadaanan nga natin yung mga obstacles. So, ngayon, susubukan lang natin tong hanging bridge. Ready na! Oh my God! So, hi mga sus! Buti buhay pa ako. Nakatapos lang namin dun sa 17 rope courses, tsaka dun sa hanging bridge. But still alive and kicking. Sus, miracle fruit. Ayoko. Kailangan Watermelon. daw hawakan yung miracle fruit para daw Para swertein ako. So, ayan, malaga. Ulitin mo nga kung hindi ka napagod. Ang malaga, naka-survive tayo. 2 hours later. So, as of now, papunta kami sa swimming pool area para swimming and then may activity rin kami. So, papasilip namin sa inyo kung ano yung itsura ng swimming pool at ng area dito sa Mountain View Resort. Sige, sus. May activity kami and ayan lahat sila yung mga kasama. So siguro after na lang ng activity tayo ulit mag-vlog. A few moments later. Hi mga sus! So ayan, kakatapos lang namin Hi mga sus! swimming! Ang pangat, ba't ganito yung tsura? So later is magkakaroon kami ng Hawaiian party and bonfire. So magbabanlaw lang ako.
Bye! 2 hours later. Hi mga sus! So this is our day 3. At pupunta na ulit kami sa Fire Tree Restaurant para mag-breakfast and then pupunta na kami sa Barangay Tap-Tap para mag-start ng medical mission, feeding program, and marami pang iba. So I will give you na lang pasilip doon. So bye for now! As of now, pupunta kami sa Barangay Tap-Tap para gawin na yung medical mission and then magtatanim din kami sa bundok, tree planting. So yan, ngayon is nandito na kami sa Barangay Tap-Tap. Nakikita nyo naman po, marami ng tao. So sila po yung bibigyan natin ng libreng medical assistance. So may feeding program din, may libreng gupit. And then after nito is magkakaroon kami ng tree planting. Syempre para balik na rin sa mga tao. So it's payback time. Hi, mga sis. Mga sus, nandito tayo sa Mount Manunggal. Hello. Sa Cebu. Grabe yung ganda dito. So, ayan, nag-start na kami ano ba to? Umakyat ng bundok or bumaba? Bababa, akyat daw. So, feel ko kakayanin natin. Lavern lang. So, ayan. Nakita niyo naman yung binabaan ko. Laban, mga sus! So, ayan mga sus, hindi ko na alam kung nasa na kami. Oh, no! We are in the middle of nowhere. Sa Thailand. Yeah. Pupunta kami sa Thailand pero naglalakad lang. Lipat-lipat papunta sa Malaysia. Sana walang mga ahas dito, no? Nandun sa Manila mga ahas. Char. Lumiyo. Ayaw na nila sa gubat, gusto nila sa syudad. Kami medyo Nandito sa pa sila, tuktok. Rock formation daw. So, nakita nyo na yung inakyatan namin. Yeah. So, meron pang next
nadadaanan. Hindi namin alam kung kakayanin pa namin. May butas-butas daw. Ano, Ma'am Esther? Yes. Kaya. Lavarn! Labarn lang. Ayan mga sus, na-reach na natin yung top. Ang ganda dito. Kaso nakakatakot lang. Buwis buhay yung pag-akyat, lalo na siguro yung pagbaba. Oh no! So, ang ganda dito talaga. Napakataas na namin. Kitang-kita na yung buong. Try nyo dito. Para malaman nyo. So, ngayon mga sus, pababa na kami, thanks God, at nakaraos kami sa pagbaba. Grabe, napakahirap talaga, pero promise, worth it pag pumunta kayo dito, napakaganda. Ang ganda ng view, although marami lang obstacles. Pero kaya nyo nagpasan, ako nga nalagpasan ko eh. So kaya nyo yan, punta kayo dito, sa Cebu. Promise, ang ganda, ang daming magagandang lugar. Kung gusto nyo mag-relax with your family. We're here na dito ulit sa taas. May tsura ko parang bagong ligo. Sobra talaga yung pawis ko. Pero, di ba, at least na-experience kayo once in a lifetime. Diba? Minsan lang dumating yung ganong opportunity. 2 hours later. So, ayan mga sus. Good evening. As of now, nandito kami sa may J-Mall Center dito sa Cebu. Maghanap kami ng pasalubong para sa mga friend namin and family, of course. So, ayan. Libot-libot muna kami. Baka may makita kaming mga mas mura dito. Actually, kasi dun sa may Santo Niño, parang sarado na eh. So, ayan mga sus, nakabalik na tayo sa Condotel and nakabali na rin tayo ng konting pasalubong. So, dito na rin po siguro magtatapos ang ating video. And then sa loob ng 3 days adventure dito sa Cebu is grabe, napakasulit talaga. Napakaganda dito sa Cebu. Ang daming tourist spot and destination. So, sana matry nyo rin dito. So, don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to tap the notification bell para maging updated pa kayo and notified sa mga upcoming vlogs and videos na gagawin pa natin. So, bye mga sus! Thank you and God bless you all!